church anniversary is an opportunity to review God's goodness. Review is looking back. Wala hong masama mag-review. Paano ka makakapasa sa exam pag hindi ka nag-review? And we cannot possibly pass the future tests and trials at mga balakid at problema sa kinabukasan pag hindi natin reviewin ang pag-ibig, kapangyarihan ng Panginoon that had delivered us from many struggles in the past. Kaya ang church anniversary ay napakagandang pagkakataon upang ating sariwain, ating tanawin, o i-review ang kabutihan ng Diyos sa nakaraan. But, church anniversary does not end in reviewing. Because church anniversary is also an opportunity to renew ourselves. I'm going to speak today on the word renew. Alam niyo po, to renew is a proactive act. Ibig sabihin, trabaho ito ng taong advance mag-isip. Sapagkat pag ikaw ay nag-renew ng lisensya, pagkatapos nung paso ang lisensya mo, di ka proactive. Pag nag-renew ka ng papeles ng rehistro ng sasakyan mo, matapos na ito'y ma-expire, di ka proactive. Kaya ang pag-renew ay mindset at habit ng isang tao na proactive. Ano ba ang Tagalog ng proactive? Nasalukag. Kung natin iti Ilocano, ano Tagalog tinasalukag? May makakatulong ba sa akin dito? Hindi naman kasi tayo Tagalog speaking dito sa Cagayan, di ba? Oo. Ha? Maagap. Maagap, tama ba? Mag-comment nga kayo dyan sa Facebook para malaman ko kung anong Tagalog ng nasalukag. That shows that the theme or the tone of this anniversary is not just about kakain tayo mamaya, kita-kita tayo rito, pero ipinapahatid sa inyo ng pangunguna ng kabuuan ng HBBC. Ng anibersaryong ito ay araw to renew ourselves. This means that we are now setting you ahead of time. Inihahanda ko kayo bilang inyong pastor sa mga susunod at mga dapat nating gagawin at kaharapin. Praise God that God gave me a message to renew us today. To renew is a proactive act taken that will prevent the loss of something valuable or important. Kaya nga, bago tayo mag-birthday, sa taon na dapat tayo mag-renew ng lisensya, pupunta na tayo sa LTO para i-renew ang ating lisensya. To continue using the car legally, ibig sabihin, pag yung mga motor nyo, mga kulong-kurong nyo, mga sasakyan nyo, expired, pero tumatakbo dyan, wala kang disiplina. You are not abiding by the law. And you are not respecting the law of the land. Kaya't hindi aangat dahil ang tao hindi marunong rumespeto sa batas. You have to understand that law sets order. So when people disobey the law, there is disorder. And if it is disorder, hindi lumalago ang ating bayan. Remember that. Okay? Kaya nire-renew natin. Kaya, mga kapatid, kung paso na ang inyong mga rehistro, magpa-renew na kayo. Pastor, wala kasi akong pera. Aguni kayo damdama. Aguni kayo mo lang. Hanggang mo't ibagangay kanggat pag-renew. Aguni ka lang. Malay mo, nandito ang ating mga opisyal, tutulungan ka. Di ba? Okay? So, if we are to continue to go forward, there are things that we need to renew right here
right now. 15 years have gone. Natapos na po ang 15 na taon. Pag tayo ay bibigyan pa ng Panginoon ng another 15 years, and that we look forward to it, may 3 bagay na nais ko po na i-renew natin dito ngayon din. So I'm going to speak to you today on the 3 things to renew as we move forward. And this message is not only for Claveria celebrating your anniversary, but this is also for every church and outreach of the HBBC International. And this message will also be profitable. Makakatulong din ito sa ating mga butihing opisyales. Lalong-lalo na ang mga bagong halal na kapitan, bagong halal na kagawad. Kailangan nyo po ang 3 bagay na ito. Okay? So I pray that this message will make an impact sa ating buhay ngayong umaga. Ngayon din. Okay? In Philippians chapter number 3, verses 13 to 14. Philippians chapter number 3, verses 13 to 14. Ganito po ang sabi ng dakilang Apostol Pablo sa isang dakilang church sa Philippi. Ang sabi niya sa English, "Brethren, I count not myself to have apprehended." Ang pinaka-boring na taong kasama ay yung wala ng plano para sa kinabukasan. Napakiramdam niya ay naabot niya na ang tugatog. Na naabot niya na ang peak. I believe for as long as you are alive, you have never reached your peak. You know that you have reached your peak when you're dead. Tapos na ang Panginoon sa'yo. Habang buhay ka, hindi lang may pag-asa, habang nabubuhay ka, may dapat at kailangan kang gawin. That's why the Apostle Paul said, "I count not myself to have apprehended." Hindi ko pa nahuli. Meron bang pulis dito ngayon? Meron? Meron tayong mga pulis dito? Okay. Sir, hindi ko pa nahuli. Ibig sabihin, hinuhuli niya pa lang. Nung sabi ni Apostol Pablo ito, ilang churches na ang kanyang nasimulan and they are fully established. Kumbaga sa negosyo, meron na siyang multi-branches. Pero ang sabi niya sa kanyang sarili, hindi ko pa nahuhuli yung talagang tagumpay. Wala pa ako ron. Malayo na ako, pero hindi ko pa nararating. Pag may ganyang taong kasama ka, exciting kasama yan. Exciting na kasama yan. And that should be the spirit of every leader in every home, in every church, and in every community. They must have that spirit. Kaya sabi niya, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do. Alam niya kung anong gagawin niya. Pag tinanong ka ba ngayon, anong gagawin mo? Masasabi mo ba yan? What will you do for our barangay? What will you do for our municipality? What will you do for our province? If somebody will come to me and say, "Pastor, what are you going to do as the senior pastor of HBBC?" I'll tell you what. I'll tell you, sit down. Give me 1 hour. I'll discuss things with you because I'm excited of what we are going to do. Sabi niya, this one thing I do. Anong gagawin ko? Forgetting those things which are behind. Tama na yung review. Tama na. Okay na yun. Blessed na tayo dyan. Okay na yung mabalik tanawin natin yung time na we rented the house in Barangay 7. And we rented that for many years.
Nagtayo tayo ng isang temporaryong bahay-sambahan na napakahirap mag-imbita nung araw sapagkat sabi nila, wala naman kayong magandang kapilya. At ang sabi ng iba, pupunta na kami sa inyo pag may magandang kapilya na kayo. Ngayon, iniimbitahan natin yung mga taong yun. Hanggang ngayon, hindi pa pumupunta. Palagay ko, hindi kapilyang problema. Sila talagang problema. Anyway, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before. Meron po siyang plano. That's why today, I would like to speak to you, my heart, as your pastor, as the Lord had laid upon my heart this message. Before I would speak this to you, it is only but right and proper that we acknowledge today our beloved Patriarch. Pakita mo nga ang ating mahal na Patriarch, Pastor Jun. Mamayang hapon, our church here in Claveria will give him a gift. We will honor him. A generous cash gift. Dahil kung hindi dahil sa kanyang dedikasyon and commitment to plant the seed that the only seed that can transform lives, the only seed that can truly improve lives, the Bible. Wala ho tayo dito ngayon. And to God be the glory for that. So we're going to give him a generous gift this afternoon. Okay? Palakpakan natin muli ang ating Patriarch. Now, here are 3 things that we need to renew today, right here. Number 1, let us move forward with renewed vision. Everybody say the word vision. The word vision is one of the most powerful. Ito ay isa sa mga pinakamakapangyarihan na bagay sa balat ng lupa. Pag sinabi nating vision, huwag mong alisin yung N. Pag inalis mo yung N, sisirain ka nun. Pero pag nilagay mo yung N, gagandang buhay mo dyan. The word vision is a mental picture. Siya po ay isang larawan na nakikita ng isip. It's still in the mind. Ito po ay isang picture under conception. Parang ito'y anak o bata na nasa sinapupunan. Hindi pa siya lumalabas. Pero ang katauhan ay naandun na sa loob. It's just a matter of time. After 9 months, when that baby inside comes out into this world as human. Ganyan po ang ibig sabihin ng vision. Yan po ay isang larawan tungkol sa kinabukasan na nasa isip pa lamang. It is a mental picture of the future. At bilang mga mananampalataya sa ating dakilang Diyos, vision is perceiving God's plan. May plano ang Diyos sa atin. And that plan is just like a house. Perspective and design. Nakakita na ba kayo ng perspective ng bahay? Ng isang struktura? Gusali? Nakakita na kayo? Wala pang nakatayong gusali. Ang nakikita mo ay perspective. Ang tawag dyan, vision. It is a picture of what it will be. A picture of what it is to rise as a structure. Alam niyo ba mga kapatid, na itong kapilya na ito was once a vision.
Hindi naman ho, meron dati to eh. Kayong mga taga rito, barangay chairman, alam nyo naman tong lugar na to. Maraming kahoy. Maraming mga bamboo. Tama, may bamboo na malaki dyan dati eh. Marumi. You know, it was a vacant lot. And it wasn't just a vacant lot. Talagang marami rito. So every time you pass by, nobody saw this building. Nobody. But in the midst of the pandemic, meron pang checkpoint dyan sa may pagudpod nung araw. Pastor June and I traveled to come here with our families. And we saw this property. When we looked at this property, we saw a building. Nung tumayo kami dyan, nagparking, pagbaba namin, ang nakita namin, gusali. Pastor, may gusali ka bang nakitang literal? Wala. Yan pong ibig sabihin ng vision. Kailangan nating makita muli ang ating vision bilang mga Kristiyano. Don't waste time. It's either you wake up in the morning, go back to sleep and dream, or wake up in the morning, move to make your dream a reality. Naunawaan nyo ba yun? It's either pagising mo ng umaga, bumalik kang natulog para managinip uli, o bumangon ka para tuparin ang panaginip mo. But the sanctuary was once a vision. Praise God. Now it's a reality. Just try to imagine every time we travel and we go to Lasam. Kayong mga taga Lasam, may nakikita kaming building na itatayo sa Lasam. Eh pastor, wala pa tayong nabibiling lote. Huwag mong problemahin yan. Ibibigay na niyan, Panginoon, gaya ng pagbigay sa atin ng loteng ito. And we travel to Apari. What we see is a building. One day, may building din tayo dyan. Hello? And as members, I want you to see that. Yung ating sanctuary sa Bacara. Tignan niyo po. Yung ating sanctuary sa Bacara. Ayan. It looks bigger than the actual. It looks bigger than the actual. Look at that. That's from an aerial view. Ito po ay ating existing na 3-story building sa likod. Pinatayo ng ating mahal na patriarch yan, year 2000. And then last year, we constructed these 2 buildings here. Any engineer or architect will tell you today, kung kokontratahin ko yan, lahat ng mga nakakabit, magmula moldings, as small detail as moldings and all, sabi ng engineer, this will cost 70 million. But this building was once a drawing. Dating drawing lang yan. Nung wala pang drawing, it was already a vision. We saw that. And of course, kahit may perspective tayo, nung sinimulan natin yan, as we go along, may mga ideas pang mas maganda, kaya na-improve pa natin. Yung unang drawing na ginawa, na-improve pa sa realidad. But nothing happens without vision. Our church building in Pasukin, for example. Pasukin is another 3-story building. Bago nakita na may building na dyan, it was a vacant lot. Meron tayong lote dati. It was a small property. And Pastor June said, this is too small for us.
and buy that property. Buti naman, praise God, may bumili agad nung lote nating maliit, masikip. At binili natin yan. 360 plus square meters. It was a vacant lot. But every time we saw the lot, we visualized a building. That's what you call vision. Kaya sasabihin ko sa inyo, ang pinaka-exciting na leader, yung may vision. Yung may plano. Yung alam niya kung anong gagawin para sa ikabubuti ng mga taong kanyang pinangungunahan. Why is that? Why? Because a godly vision, in our case, number one, godly vision ignites us. Godly vision ignites us. You know the word ignite? Ignition. Hindi aandar yung sasakyan pag hindi pinaandar. Ignition. Di ba ngayon? Hindi na halos uso yung dikik na motor. Puro ignition seats na automatic na lahat. Dipindot na. But for a car, before it starts running, it must be ignited. Hello? Marami hong mga simbahan, mga churches, mga Kristiyano who are dying. Pumupunta lang dun sa kapilya pero walang kabuhay-buhay. Bakit po? Walang vision eh. Pupunta dun sa loob ng kapilya, kakanta. Oh. Amazing grace. Nasa gitna ka pa lang, agsuyaban. Nalpasan tigimong tayo, uuwi na parang walang nangyari at walang mangyayari. That is not true in HBBC. Tinatanong nyo siguro, Pastor, kailan ho tayo titigil magpatayo ng kapilya? Pagod na kaming nagkukommitment. Mga kapatid, pagkatapos ng ating building na ginagawa sa Batac City, can you show a picture of the update of that building in Batac City right now? Mga kapatid, by the grace of God, we will dedicate that building this coming December. Ginagawa na po yung gymnasium sa kanyang katabi. This is almost right across of the last building of the MMSU. Doon lang sa may arko. Ayan po yan. Oh, tingnan nyo ha. Could you post an updated picture of that? Okay? I-dedicate po natin yan ngayong Disyembre. Alright? Nahanap nila yung mga picture. Siguro sasabihin nyo, pagkatapos nating madedicate yan, nandun tayong lahat. Praise the Lord! Amen! Nandun na yung building natin, nakatayo. May gymnasium. Siguro sasabihin nyo, hay, salamat. Tapos na ang ating building project. You're wrong. Because we have more visions. I am praying that soon, ayan po, as of November 4, very updated ang ating mga pictures dito. As of November 4, yan po siya. We have already spent more or less 4 million dyan. 3 to 4 million. Oh. Sapagkat dito ko sa katabi, nabili na yung mga materyales para sa gym. Basketball court, student center. Oh, ayan oh. They are now digging the foundation. Siguro sabi natin, Pastor, pag natapos yan, wala na. Hindi mo. Tuloy-tuloy pa yan. Baka nga next year, makabili tayo ng lote sa Dingras. Dingras ang susunod na magpapatayo ng kapilya. Vision ignites. Makita mo ang mga community, when a leader has a vision, he steps on a community and begin to visualize
ma-assess niya kaagad ang potential. Hindi niya may isip anong resources meron ako. Ang titignan niya kaagad, potential. And I see this coming and this is what we are going to do. That's what a leader does. Are you with me? And when a leader stands up and say, mga kapatid, mga kaibigan, ito ang gagawin natin next year, it will ignite people. What ignites a dying and deteriorating person or church or community is vision. Pag walang vision ang mga nangunguna, kawawa naman ang mga miyembro, kawawa naman ang mga constituents. Wala na silang pag-asang lumago, wala na silang pag-asang mag-improve pa ng buhay. It needs a vision. You know, I always speak this sa lahat ng mga, baka akala nyo sa church ko lang sinasabi to. I speak in many seminars and leadership seminars, LGUs, universities, and I always tell them, vision ignites. I look forward. Sana isang araw, our LGU will give me opportunity na magsalita uli sa ating munisipyo. Si Ma'am Layos nun, yeah, sir, she used to invite me pagka may magkaibigan kami. Talagang nauunawaan niya ang kahalagahan ng pastor na mangaral ng salita ng Diyos. So again, vision ignites. So pamayo, agpapatay ti spiritual life mo, you've got to join the vision. Secondly, not only godly vision ignites, but godly vision excites. Godly vision excites. Di ho ba? Pag halimbawa, sumakay ka sa isang jeep at sinabi mong ganyan sa driver, saan tayo pupunta? Wala, dito lang tayo. Umalis ka dyan. Umalis ka sa jeep na yan. Sapagkat dapat sumakay ka sa jeep na yung driver, alam niya kung saan ka pupunta. Vision excites. Marami hong mga tao na they are enslaved by the past, discouraged by present frustration, walang ginawa kundi magreklamo. Problema, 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 problema. That's what the devil wants you to think all the time. Problema, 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 problema. Pero alam niyo ba, ang gustong ng Panginoon na makita mo, hindi puro problema, kundi opportunity. Sabi nga nila sa Chinese, yung salitang crisis, sa Chinese, it means opportunity. Kaya pag si Pilipino ay nagsalita at sinabi, problema, awa, sabi ni Chinese, opportunity, opportunity, opportunity. What's the difference? Mindset. Amen? Kaya bilang mga kapatid, I would like for us to be excited with the things that God is going to do, yet more, dito sa ating gawain. Alam niyo po, nung Martes, I took the opportunity to conduct youth seminar to our young people. Pinatawag ko yan. Siyempre, hindi kayo nakapunta nun dahil naghahanda kayo ng anniversary. Sayang. Pero wag nyo nang i-miss yung next. I called all the young people to come. We had about 150 young people who came. And I conducted a free leadership seminar to our young people. Why? Because the HPBC is committed to train future leaders. Bilang pastor, when I stand up and I look at you young people, I see two persons. Parang tinaga mo tayong barok? Si Elans. Pag tinignan ko si Elans, I see two persons. One, the person God wants him to be. And two, the person that he is now. And when I look at you, halimbawa tinaga mo tayo? Ikaw, June tinaga mo. June 1 July. Okay, June.
Oh, si, ano natin susang nagamot tayo? Ah, Reynaldo. Uy, huwag ka magtago dyan. Oh, hindi ka makakapagtago, malaki yung katawan mo. Oh, Reynaldo, pag tinignan kita, may dalawang personang nakikita ko dyan. Una, yung Reynaldo ayon sa plano ng Diyos. Pangalawa, yung Reynaldo ngayon. Nasaan ka doon? Yung Reynaldo ngayon o yung Reynaldo na plano ng Diyos? That's why as a pastor, I encourage our young people and help them open their eyes and see the plan of God for them. And that's very exciting. Ang nakakapagod sa buhay, yung hindi mo alam kung anong gagawin mo eh. Pag nakita yung mga barkada mo, susundan mo sila, gagayahin mo. Nakakita ka na naman, gagayahin mo. Nakita mo yung viral sa Facebook, gagayahin mo. Nakakapagod yan. Wala kang patutunguhan yan. You have no sense of direction. So, vision excites. Number 3, not only godly vision ignites, godly vision excites, but 3, godly vision unites. Godly vision unites. Anat aramidon ti sirmata, pag may saan na iti tao, it gives a reason for coming together. Hello? I mean, look, nandito tayong lahat. But union does not always mean unity. Hindi dahil nandito tayo lahat, iisa ang puso natin. Tama ba ako? Halimbawa, may dalawa kang pusa. Tinali mo yung buntot nila. May buntot sila, tinali mo yan. What happens? There is union, but there's no unity. Bakit ito? Sapagkat ang gagawin ng pusang ito, tatakbo dyan sa direksyon, eto naman, tatakbo dyan sa direksyon, pinag-isa mo, pero walang pagkakaisa. And we want a church where people are not only there, but they are there for a reason. Meron pong rason ng pagkakaisa. Alam nyo, to God be the glory, marami hong mga churches at mga pastor na nakakausap ko. At sabing ganyan sa akin, Pastor, paano nyo ginagawa HBBC? Ang dami nyong mga works. Kasi, tignan nyo, pakita mo ha, may gawain tayo sa Australia. Pakita mo nga yung mga taga-Australia para masilayan naman namin ang inyong mga mukha dyan na inaantok. Hindi ba kayo inaantok dyan? Tignan nyo ha, Australia yan. Kung wala hong mabigat na rason na pumunta dyan sa lugar kung saan naroon sila, wala ako doon, boring kaya. But why are they joining us? Number 1, because of biblical teaching. Number 2, we come together because of vision. Meron tayong ginagawa para sa Panginoon. Are you with me? Kaya pag sinabi ko, okay, magtatayo tayo ng building sa Lasam, mag-commitment tayo, 2,000 semento, magtataas ng kamay yung mga Australia natin. At sasabihin, Pastor, ako magko-commit ng 100 na bag of cement. Ako, 50 bag of cement. At lahat ng HBBC, gagawan yan. Because vision unites. Amen po ba? Pinag-iisa. The Bible says, in the book of Proverbs, where there is no vision, the people perish. Ang ibig pong sabihin yan, kung ang isang pamilya o ang isang church, if a community or country has no vision, the people perish. Alam niyo bang ibig sabihin ng salitang perish? Ang ibig sabihin ng perish is,
People will do what they think is good. Kanya-kanya. Magkakanya-kanyahan. Bakit? Because no leader is unifying them. To take them from point A to point B. That will improve all of their lives. And as a church, to honor, please, and glorify our God. Nobody. Kaya tama yung sabi ng Biblia. Kung walang vision, magkakanya-kanyahan ng mga tao. Kaya nga dito, pag sinabi natin, ang oras ng ating pagsamba, 8 o'clock, dapat talaga nandito ka ng alas 8. Hindi yung saka ka lang darating ng alas 9, alas 10. Is that how you treat God? Is that how you respect God? Kung sa inyong mga ka-appointment, tao lang yan. Ayaw mong malit. Bakit kung ang Diyos ang ka-appointment mo? Pag-isipan mo yan. Lalong-lalo na. Di ho ba? But anyway, going back, godly vision unites. Because vision requires a team. Hindi pwedeng gawin ng isang bahay na iisa lang yung gumagawa. Kinakailangan may team yan. May foreman, may skilled, may labor, may engineer, may architect. Tatayo yung bahay. At may mga areas kung saan gagawa, magtatrabaho, may phases of the construction yan. Siyempre, pagdating sa resources, walang problema dahil may pera yung nagpapagawa. Kaya po sa atin, inaantay lang tayo ng Diyos ng mag-isip, ng gagawin sa kanyang trabaho sapagkat nakaabang, nakahanda ang kanyang biyaya na kanyang ibibigay sa atin. And no matter how many buildings we will construct, hindi ho mauubos ang resources ng ating Panginoong Diyos. Hindi ho mauubos yan. Hello? Damagan man takaabay mo, sibibiyag ka pa'y? That is why today, mga kapatid, I would like to encourage each and every one of you, let us renew our commitment to support the pastor in the work of God. Dahil nakikita niyo ang ating vision, suportahan natin yan. Pastor, ano ang ating vision? Ano bang gagawin natin? Kanina ka pang vision ng vision Na-ignite na kami, na-excite na kami. Gusto naming magkaisa, tulungan ka at magtulungan tayo lahat. Ano bang gagawin natin? Ito po, Matthew chapter 28, 19 and 20. Ang sabi ng Biblia, Go ye therefore. Utos po yan ng ating Panginoong Hesukristo nung siya'y umaakyat na sa langit. Tinawag niya ang mga disipulo. Hundreds of them came. And while he was starting to vanish before their sight, he uttered these last words to them. That is why sabi ng Panginoon, Go ye therefore, in kayo. That's what we will do. Papanantayo, pastor. Hindi tuki karawa. Inte apari. Intay ta Gonzaga. Intay ta Santa Ana. Ang kauna-unahang church na na-establish ng HBBC sa Cagayan ay Claveria. Kayo ang pivotal key to reach the province of Cagayan. Kaya magmula rito, in the next 20 years, if the Lord will tarry is coming, at sa ating pagkakaisa, makikita nyo, halos sa bawat major and key town of Cagayan, may HBBC na yan. Bakit o? Ang sabi ng ating Panginoon, Go ye therefore, pumunta kayo. At anong gagawin natin? Teach all nations. The word nation is a country, it's a community, it's a tribe. It's composed of family. It is composed of government. Kaya po, as your pastor, I am doing the best I can to enter and influence the people in politics, the people in the academe, the people in the community,
all people in business, lahat, pinapasok ko yan. Oh. Tingnan nyo, nung last time I came here, I went to Sanchez Mira without any prior appointment to our mayor. And because of that, I appreciate the mayor of Sanchez. In-accommodate niya ako. Walang prior appointment eh. I went, pumunta kami doon sa lugar niya. I mean, we have brethren who helped me get inside, who informed the mayor about it. But he accommodated me and I talked to the mayor of Sanchez Mira. 41 years in service, 36 years in the AFP, and 5 years as superintendent in NIA. Kilala niyo, sir? And I shared to him the gospel. I told him, sabi niya, so pastor, ba't ka narito sa Sanchez? Taga Ilocos Norte ka, taga Bacara ka. Why are you here? I said, Mayor, because we have a vision. We want to start HBBC Sanchez Mira, Cagayan. Oh, is that so? Saan naman kayo magtatayo? Kaya nga ako lumapit sa'yo. Tulungan mo akong maghanap kung saan. So we are still looking for a place. But one day, we will have HBBC Sanchez Mira. By the grace of God. Sabi niya, turuan mo sila, teach all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. Ituro mo sa kanila ang lahat ng aral ko, dahil wala pong pinakamainam at pinakamagandang aral, kundi yung aral ng ating Panginoon. The best law to learn is the law of God. Amen? So we pray that we could plant HBBC outreaches in major key towns here in Cagayan by the grace of God. We are also looking forward na one day, meron din tayong HBBC Tugigaraw City. Sino sa inyo ang may mga kamag-anak sa Tugigaraw? May mga kaibigan kayo sa Tugigaraw? Oh, let's unite. Let's reach them for Christ. Pinapasok ko lahat yan sa Akadim. 2 weeks ago, I wrote a letter and went personally to the office of the SDS Ilocos Norte, the school's division superintendent. He's a lawyer. Bugado yon. Nagsulat ako ng letter at sinabi ko sa kanya, Sir, we have a goal and plan. May vision kami. We want to work hand in hand with the DepEd in enriching the values and spiritual education of every student. And I did not go without any plan. Alam mo, pag tayo nag-take step, may plano yan. Hindi yung basta gumagawa ka na subukan lang natin. Ay, hindi ganoon. So we went with him with a letter, and I talked to him and gave him a module. We have teachers here, may mga teachers tayo rito. Principal, nagpagawa ako ng module. Pinagawa ko yan. At gagawin din natin yan dito sa Cagayan, Pastor Dennis. Sometime I want to meet the SDS in Cagayan. Nagawa kami ng module, pinakita ko yan sa kanya. Sabing ganyan, pagtingin doon sa letter, hindi niya masyadong tinignan yung letter. Pero na-appreciate niya yung letter, tinignan niya yung module, at sabi niya ganyan, this is good. So, in return, sumulat din siya ng letter, address generally sa lahat ng principal ng high school sa Ilocos Norte. So, we started to work it out. Pumunta kami sa FCIS, Vintar. This Tuesday, magsisimula na tayo ng spiritual enrichment values education to almost 800 students in Vintar. Tayo magtuturo. Ayun ang sabi ng Bible pumunta kayo. Hindi ho tayo church na pupunta lang doon, magsisimba, at pagka natapos, tapos ng relihiyon mo, ay hindi ho tayo ganon. Tayo po'y aktibo na gumagawa at nangangaral ng salita ng Panginoon.
Napakaganda yung first topic namin sa mga estudyante, the power and value of the mind. Oh, di ba napakaganda yon? Ang problema ng maraming kabataan ngayon, hindi cellphone. Hindi ho pera. Ang problema ng maraming kabataan ngayon, nandito. Between the ears, nandito. And that's what we are going to deal about. Oh. Amen po ba? And more, last but not the least, first point pa lang tayo, ha? Pag sinabi yung last but not the least, hindi conclusion to. First point pa lang. Amen? Anong pinag-uusapan pala natin? Vision. Anong gagawin ng vision? It what? Ignites. Number 2, it excites. Number 3, it unites. Number 4, vision invites. Oh, ang ganda ng ating outline, ha? Ites. Vision invites. Ibig sabihin, ipinapakita namin sa inyo, mga kapatid, ito po ang sinabi ng ating Panginoon na ipangaral ang kanyang mga salita at anituntunin at aral at prinsipyo sa mga tao. Pupunta ako sa academe, pupunta ako sa politics. Hindi ako pupunta sa politics myself, but I will talk to people in politics and government. I will go to the business world. I will go to any person that I could meet and teach them. And then what? I invite you. Let's work together. Vision invites. Ibig pong sabihin, huwag kang maging selfish sa sarili mo. Kung may ambition ka man, maliit yan. Kinakailangan you have to give your life to something bigger than yourself. Na kahit wala ka na, kahit namatay ka na, sa mundong ito, mga kapatid, naiwan pa rin yung legacy mo because you did something that's bigger than yourself. I always say, it's not the duration, it's the donation. Hindi po yung tagal ng panunungkulan, kundi nung pagkatapos ang panunungkulan, ano ang nangyari? Uray 35 years ka lang nga nagbiag, no adu nga tao tina-improve, ti biag na gapo, di biag mo well-lived. Ngam uray 70 years, 80 years ka nga nagbiag, no tay labuk-bukod mo't pinagpagustuam, pinarparagsak mo, kan pinagpapapas mo ti sarilim, nga 80 tao nga simayat, ti biag na gabukan ka, nakapimpiman ka nga biag. Uray adu kwartam. It's not the duration, it's the donation. So I invite you, let's work together and make happen kung anong sinabi ng ating Panginoon. And I praise God that more and more are now responding. We have Brother Reggie of Hawaii. I know you're watching right now, Brother Reggie. Brother Reggie Tangonan, pakita mo yung ating Zoom sa Salpad. Ni Brother Reggie kakabsat, kahit madamang recover, kasakit, nagkaroon siya ng problem, physical problem, agdadje Hawaii, ngem gapo ta maawatan na kan makita na kakabsat. Can you show the pictures of last week? Maawatan na kan makita na, daytoy tarigagay tayo, nadan iso na ti burden, nagkaroon siya ng burden para sa kanyang loved ones. He responded to the invitation. At alam niyo yung ginawa? Sabi sa akin, Pastor, kumpadrek jay nangabak nga kapitan. Kabsat ko jay nangabak nga kagawad. Kabagyak dagi jay amin nga opisyal. Yang itinuturo mo sa amin, gusto kong marinig din nila. Isipin mo, nakita niya yung vision ng kanyang pastor. And he had a burden for his loved ones in the Philippines. Iso nga na't inaramid na kakabsat, nagpaala. Kinasarita na di kumpadre na nga nangabak nga kapitan. Kat nag-host na kakabsat, iti party. Amo ta party nga ragragsak.
And he said, Pastor, can you go and share the word of God to them? And because I like to be with men with vision, I said, I'll go. And in the midst of my busy week and busy schedule, naglaan ako ng oras. Pumunta ako dyan. Yan o. Doon ako o. Do you see me there? Ito yung ating barangay chairman. Barangay Salpad. Ayan, yung mga SK ito. Mga kagawad yan. At anong sinabi ko sa kanila? I'd like to share with you 4 things that you need to become good leaders in this barangay. 4 things. Now, kung gusto niyo pong marinig yon, let us know. We will come, conduct a short Bible study sa inyo pong lugar. Ibabahagi ko yung 4 na bagay na yan. I will not say that today, okay? So, we started that. Oh, ayun. Ngayon, sabi ko kay Brother Ruel, ayan si Brother Ruel, yung naka-red. Teacher sa MMSU CIT. Mestro, sabi ko, oh, we now deploy you. He is employed. But we are deploying him. We will deploy you. Outreach mo na yan. So we will now have the new outreach, Salpad. Bakit? Because somebody accepted the invitation. Pinagamit niya yung bahay. Mga kapatid, kung saan kayo naroon, may purpose ang Panginoon sa iyo dyan. Kung nag-aaral ka sa CSU, gamitin mo ang influence mo. Let us go and share to them the Word of God. Hindi ho relihiyon ang ating itinuturo dito. Walang relihiyong makakapagligtas. Kaya sa inyo pong mga bisita, alisin nyo sa isip nyo na relihiyon ang pinag-uusapan dito. Maski ang sarili mong relihiyon, hindi ka madadala sa langit. We are teaching here the Word of God. This is the only most powerful transforming book in this world. Yang librong yan. Hello? Oh, nag-respond. Noong Huwebes, si Brother Ryan Duldulao, meron siyang bahay. Paggawa ng bahay niya sa Vintar, parang resort yung bahay niya, mga kapatid. Pakita mo yung picture. Yan o. May gathering area, may volleyball area, may basketball area, napakaluwang na property, parang campsite, pero maliit nga lang. But we invited the young people of Vintar, of Sarat, and what? Dingras. Nagluto. Pakita mo nga yung mga kinain nila. Pakita mo nga. Nagluto ng, ano yan? Mang inasal. Oh, sa inyong lahat, that's my beloved wife. Nasaan na? Sublim. O yan, oh. Oh, makikita niyo mamayang hapon. Ang misis ko yan. And my kids. At kasama si Gian doon. Mang inasal ang niluto. Here is a brother who responded to the challenge. Kaya ngayon, mga kapatid, kung ikaw, nakita mo ang plano ng Panginoon sa atin, the vision is inviting you. You either ignore it and say, wala akong pakialam dyan. Basta ako, may buhay ako. Akong bala sa sarili ko. That's what the devil wants you to think. Yan ang gusto ng diablo na isipin mo eh. Di ba? Oh, pero ang gusto ng Panginoon, makita mo ito. And out of a burden from your heart, I say, Lord, I'll do it. Oh, si Brother Ray, ang nga pagkakapitan? Brother Ray, tumagdar ka man, Brother Ray? Oh, barangay chairman ng Baksay. Oh, saan ang Baksay dito? Doon. Sa Brother Ray. Dapat lahat ng mga barangay officials dyan, kahit once a month, pupunta si Pastor Dennis, mag-Bible study. Oh, mag-Bible study. That's what you call invitation. Oh, ni Ma'am Lydia. Ma'am Lydia, tumagdar ka man, ma'am. Ma'am Lydia is 72 years old. She is a senior citizen. Nung pumunta kami doon, dahil siya po ay president ng senior citizen sa kanilang barangay. Hanggang ngayon, ma'am, president ka pa rin? Oh. Anong ginawa niya? Sabi niya, Pastor, naniniwala ako sa mga tinuturo niyo. Gusto ko na ang mga kapwa ko senior citizen ay makapakinig din. She responded to the invitation. So, anong ginawa? Gumawa po siya ng kunyari meeting. Oh, di ba? Pero totoong meeting yon. Nagpatawag ng meeting.
Tapos pumunta kami ni Pastor Jun. At anong ginawa ni Pastor Jun? Nangaral ng Biblia. Yan ang utos ng ating Panginoon. Puntahan nyo lahat yan. That's why I want you to think right now. Hey, listen to me. Ang aking panalangin, pagpalain kayo ng Panginoon na one day, you are in such an influence. And I'm telling you what, ang influence at position na binigay na yan ng Panginoon sa'yo, you will be accountable to Him. And God wants that your influence be an instrument para ang mga tao mailapit sa Panginoon. Hindi ka man pastor, hindi ka man preacher, pero instrumento ka ng Panginoon na mga tao ay mailapit sa Panginoon sapagkat alam natin na wala nang ibang makakapag-ayos ng buhay kundi ang ating Panginoon Diyos. Uri ka sunod perdit biyag mo. Niya sidig mo ti apo, kaya nang tarimnan. Vision is what we need. Number 2. Amen? Huwag kayong mag-alala. Meron naman tayong lunch dyan. Nagpa-cater kayo? Nagpa-cater sila. Mayroon tayong masarap na pagkain dyan mamaya. Not only that, but listen to me. We only need not to renew our vision. But number 2, we need to have a renewed passion. Ano yung number 1? Vision. Number 2, passion. Hindi passion, ha? Passion. Pag sinabi o nating passion, mga kapatid, let me illustrate this. Okay, ganito ang passion. Kayo bang mga pumapasok sa trabaho, halimbawa, teacher ka, police, nag-oopisina ka, tanungin ko kayo, ito ang tanong ko sa inyo, pumapasok ka ba sa trabaho dahil na-enjoy mo yung ginagawa mo? O pumapasok ka sa trabaho dahil sinusweldohan ka? Oh, come on. Do you go to work? The first is what you call passion. Yun ang passion. Yung pupunta sa trabaho dahil enjoy niya yung trabahong gagawin na yon. Hindi yung pupunta ron dahil sinusweldohan. Are you with me? Ngayon, as believers of the Lord Jesus Christ, itong ating pagsilbi at paglilingkod sa Kanya, gusto ng Panginoon as we move forward, we should renew our passion. Let me show you several verses. What is passion? Colossians 3:23, it says, and whatsoever ye do, do it heartily. Amin nga ramidem na impapusuan. Oy, daki nga nagkanta ti choir dito itay, na impapusuan kayo mo lang. Baka saka lang nagkanta ita ta anniversary, next Sunday awang ka manan. Na impapusuan mo lang. Daki nga agsunsundo Jay Sanchez, na impapusuan mo lang. Unog, barbaragsot ka. Nagpanagsundon. Pataray ka nga pataray. Gapot, agsusurun ka nga drive. Passion. Sabi ng Bible, do it heartily. Hana mabalin ka kapsat, nga ti umay, dito'y ti mapilpilitan. Nga ti tumultulong mapilpilitan. Nga ti agkanta mapilpilitan. Di ba pa nagsundo mapilpilitan? Mangted, mapilpilitan. Hangka dapat mapilpilitan. Dapat ragsak mo, ti agserbi ti Apo. Oh. So as we move forward, we need to renew that passion. Dapat nadaragsak tayo. Heartily as to the Lord and not unto men. Ginagawa mo ito hindi dahil sa tao. Hindi dahil papogi point sa tao. Ginagawa mo ito dahil kagalakan mong gawin para sa Panginoon to. Oh. Amen? Digito'y tagalasam nakaragragsak da nga imay itay. Nakasapsapa da. Anat oras kayo nga naggapod jelasam? Ha? 5 o'clock. Oh, kaya na nga sawan, handa naturog, digito yan. The excitement da. Kasi ilang oras ang biyahe dyan. May 2 oras ba yan?
Meron, no? 1.5 hours, sir, no? To 2 hours, mapa, no? Pinuin mo yan. Pero hindi sila inaantok. Kayo, taga dito lang sa Claveria, inaantok. Makitam talaga ti mapilpilitan ka na da puso na, ding amin. Tattagakapsat, agtultuloy tayo, amen ko na tayo, adot aramiden tayo, ay hanam mapalin na mapilpilitan nga rod tariknam, dapat naragsak, naregta, tariknam nga agserbiti apo. Oh. Passion, Ecclesiastes 9:10. Oh. Whatsoever thy hand findeth to do, anyaman nga makita ta imam, dakad matataima. Awan, di ba? Ngam tinagagat nga tao, agsapsapol ti maubra. Tinasadot nga tao, agpampanunot iti rason. Kung ayaw, maraming dahilan. Kung gusto, maraming paraan. Appreciate ko yung aking barangay chairman. Pwede niyang gawing reason. Pastor, sorry, Jack pa ko may nubigat, birthday. Pero tignan mo, ginawa niyang reason yung birthday niya, pumunta rito at magpasalamat sa Panginoon. Thank you, barangay chairman. Thank you. Ayan, whatsoever thy hand findeth to do, do it with thy might. Hanga sitik. Iso nga datay ti HBBC. Aming aramiden tayo, awan sitik kakabsat dito. Kaya tayo amin, no one can mabalin, di kapintasan, di kasayaatan, nga ma-afford tayo kakabsat. We want the best. Bakit? Abay, kumpara sa Panginoon, dapat the best. Ako, nakapunta na ako sa Macau, nakapunta na ako ng Singapore, Hong Kong, Pampira, kumpara sa tao, ang gaganda ng mga building, mga hotel. Nakakita ako dun sa Macau ng bulaklak na grabe, parang isang, ano ba tawag dyan? Napakalaking bulaklak. Kaya kako kumpara sa Panginoon, dapat special. Passion. Ikaw, no para ti barkadam, apo, kayam ti agpuyat, nakasapsapa, duray mabambano, no kapilya, agmamayo. How come on? You lost your passion. And I'm telling you what, one day, mabannog kanto matlato ubram, hang kanto naragsak na kitang inububram. I warn you. Oh, kaya dapat ngayon, i-renew tayo di passion ting agserbiti apo. No may kang makigimong excited ka, amen? Oh, kita man takaabay mo nagmamayo. Bakahan na namigat deta kakabsat. Ay, agday diet, okay. Titus 2:14. Titus 2:14, bilisan natin. Who gave himself for us that he might redeem us from all iniquity and purify unto himself peculiar people, zealous of good works. Alam mong ibig sabihin ng zealous? Diligent. No pa nagtatalon ka, nakaruruot tatalon mo, anak ko na, daging ka. Nasa dot. No checkak deta offering you kakabsat kat awang pulos na isurat yan ta offering mo anaka. Nalamiis nga Kristiyano. Don't you know that giving is the number one thermometer and temperature gauge of a Christian? Because you can give without loving, but you cannot love without giving. So don't you say, I love God, and you don't give. That's lip service. Paglilingkod sa bibig lamang yan, pero walang katotohanan sa puso yan. Kaya sabi ng Bible, prove it now. And I would like to encourage you. Hanga dete, te giving mo, naka-automatic latan, tithes, love offering, automatic. Hindi ka ba naboboring doon? Pati ang Panginoon naboboring sa'yo eh. Dapat sina-challenge mo yung faith mo eh. Sabi mo, Lord, teka. Nagta-tithes na ako. May mission offering kami. Pambira, 5 years na akong Kristiyano. Ngayon ko lang na-encounter yan. Lord, I will add. Magbibigay ako ng missions offering. Why? Because that's our funding for our mission and church planting endeavor. Yan ang funding natin dyan. Kaya kung ikaw, may trabaho ka, tapos hindi ka nagbibigay ng missions offering, I challenge you, have more passion in your giving. Give to missions. Oh. You've got to have that passion. Take your faith to the next level. Be diligent in serving. No choir member ka, improve ang basit na boses mo. Hanggang dito 5 years kang kastapelang, kasla narakrak.
Samantalang nag-o-offer naman tayo dito ng free vocal training. Gusto nyo, pumunta si Ma'am Kay dito eh. Gusto nyo ba? O sige, schedule namin yan. Pupunta si Ma'am Kay dito, mag-training tayo ng vocal singing. Tignan natin anong mangyayari sa inyo. Amen! Pira, ibig sabihin, kung 5 years ka nang umaawit, hindi pa nag-i-improve yung boses mo, wala kang passion sa ginagawa mo. 5 years ka nag-violin, pero tapos agkikyak pa eh. Wala kang passion sa ginagawa mo. Ang taong may passion sa ginagawa, nakikita mo lagi sa kanya ang mga bago. Uy, bago na naman yan. Uy, ang galing ah. Uy. That's why you know when the leader has passion, when you enter inside, there's always something new. Pag pumasok ka sa opisina, there's always something new. Pag pumasok ka sa isang barangay, there's always something new. Pumasok ka sa isang church, there's always something new. Pagpasok ko kagabi, nakita ko to. Sabi ko, pambira. May TV na tayo rito. There's always something new. Bakit? Because the pastor here is passionate. Ikaw, anong bago sa'yo? Sa daga kumustaan. Kumusta ka? Kastoy lata. Agmamayo ka, tibiyag. Di ba? Kumusta man takabay mo? Kumusta ka ko naman? Sungbat na. Kumusta ka? Kastoy lata. Sula iso. Panaganan kansat iso. Dapat pag tinanong ka, kumusta? Better than yesterday. Talaga, tumatanda ka eh. Alam mo, habang tumatanda, lalong gumaganda. Bakit? Dahil sa biyaya ng Panginoon, there's always something new. Yan ang taong may passion, mga kapatid. So as we move forward, we should be passionate. We should be motivated by the richness of God's grace. And as I close, we should go forward with a renewed determination. Ano yung number 1? Vision. Number 2? Passion. Number 3? Determination. I want you to know, vision is exciting, but it is not easy. Marami hong mga challenges. That's why I encourage you today, we must refuse to be distracted. Refuse to be distracted. Lahat po ng aking mga sinasabi, may mga Bible reference tayo niyan, but we didn't have time to go through all of it. Refuse to be distracted. Amen. Hamu ipalupos nga yadayo na ka, di kita kadkadwam. Nga sika detay Kristiyano nga dating daan. Baptist ka, pero dating daan ka. Bakit dating daan? Kasi dating choir member, dating active, dating giver, dating nag-a-attend, dating Sunday school teacher, dating soul winner. Sino dito ang Baptist pero dating daan? Dapat ngayon magbago ka na. Malpas na 2023, kasta ka pelang. Kaya po, bagpay di kita tagtakaw at dakabaro. Bagpay di kita kriminal, adamang kabaron. Sika, isula iso. Awan pagbaliwan na. But anyway, refuse to be distracted. Amen? Refuse to be discouraged. Hamoy palubos nga sikakat maupay. Hindi yung nag-quit. Bakit? Na-discourage. Bakit hindi na-active? Na-offend. Huwag mong hayaan yun. Refuse to be demoralized. Kung nada ka no kadada idigit, nakagatang datlo, tidigit, hanggang kasano dagpatak der kapilya. But we refuse to be demoralized. Now, may building tayo. Tsak amo no anaman ibagadan. But you know, ti tao nga map apelwan, adalat tama sa una king ka. Ti tao nga nanaragsak iti ballegim, addan tulat tama sarita na king ka. Iso nga da kayong opisyalis nga nagbalegi itata, namnamayon nyo, adalat na masarita di tao kada kayo. But refuse to be demoralized, sir. Refuse to be demoralized.
Amo ipalubos nga di tao nga batit ti pa nagpampanunot na kat punjen na kagat nagdakkel deta pampanunot. Nagpintas ta planom, nagsaya at tapanggap mo, nagtarnaw deta intention mo, punjen di tao nga batit ti pa nagpampanunot na. Refuse to be demoralized. Amen? Oh, mga kapatid, sabi ko sa inyo, napakaganda ang mensaheng ito. If I had more time, I would go through all the verses and take time to read them before you. But today, in the occasion of our 15th anniversary, as we move forward, let us renew, number 1, our vision. Vision ignites. Vision excites. Vision unites. Vision invites. Number 2, let us renew our passion. Ibagam ta kaabay mo, hangkag papatay, hangkag kurot. Agal aliptak ka nga agserbiti apo. O damdama pananganan, agmamayo kay man ang kakabsat. Uray ta kumamat lapanganan, pagalistuan tayo ah. Amen. Dapat dupan nanganan kung nadagat hampay nalpas di amen ni pastor, di kararag, adaka di pilan. Madi mo ta kakabsat, sobra unay ti aliptak mo. Saka lang aliptak no pangan. Dapat na aliptak tayo, amen? And number 3, renewed determination. Kung na tayo, apo, adot parikot kan problema, adot dagiti karit ti biyag, adot dagiti paggastuan, ngam apo, dakdakkel ti parabor mo. Kung gabar ko ang problema mo, gadagat ang biyaya ng Diyos. Kung parang kasinlaki ng eroplano ang mga kalaban mo ng buhay, sasabihin ko sa'yo, kasing dami ng mga bituin ang kakampi mo sa Panginoon. That is why you have no reason to be discouraged. Mga kapatid, let's go forward. Let's get excited and let us be strong in the Lord.